Good morning guys. Sa adlaw Sabado guys, magluto tag atong pamahaw. Natay mga lamas ang aron brand out ba sa mo guys. Naongit-kit kayo. Natay. Ini guys, pasintabi po sa hindi kumakain ha. Pero ang sa mahilig nito, sigurado maglalaway ka nito. Pili lang kayo nito. Pwede namin adobohin to sa may gata. Ito. May gata naman may mga lubi. Pero di la ako rin adobohon siya. Toyo, suka. Kini mo niya itong mga pangkuan. Pigados. Ato ni siyang kuanon guys. First ani ato ni siyang kanang lapuan. Muna akong start guys, maglapwa ko guys. Ako siyang lapuan. Pagka humana na sa lapuan nila, lata-lata na. Ato na siyang kuanon, haonon, tapos imarinit ang utro, human, adobo na po siya. Sa rin sikap nyo guys. Wa ni kuang-kuang guys. Dito niyo. Tawa. Oh, among silin guys oh. No. Sili na guys, kusog ka nagsiga guys. Dali na kanyang bukal. Silin gawa sa kawayan. Kaya among gasol guys, tara among gasol oh. Wa na ta. Price gas among gamit guys, pero wa mi karon. Na silin na kusog kayo. Dali kayo. 10 minutes bukal na guys. Oh, abangan nyo ang susunod namin guys, pagluluto. Tapos kain na. Thank you. Human na maglata guys. Ito na. Marinate na natin. Marinate natin sa toyo guys. Iwan ko lang kung may toyo yan. Kasi wala akong nakita. Marinate natin sa toyo guys kasi hindi nakita. Marinate sa toyo. Tapos magic pang padagdag lasa guys. Manlagyan natin ng kunting ano tawag nyo, liso, paminta liso, kunti lang, pang palasa lang naman to eh. Suka, oyster sauce. Marinate natin sa 20 minutes guys. Halo-halo nyo lang guys. Hindi pa luto yan ha. Amoy masarap na. Ibaba natin guys sa 20 minutes o kaya mga 15 minutes. Natin na okay guys oh. Tidak. Ito guys. Manulong guys, hanggang sa mga puwa, manilpili guys. Kulang ng espada. Wala mabili dito eh. Wala pang bukas yung mga tindahan nito. Umaga.
na guys. Haluin mo lang hanggang sa mga absorb yung ano, mag-absorb yung mga panintre sa katawan. Pag wala nang ganong ano guys, sabaw, pwede na yun. Ito na guys, ito na niluto namin na adobong baki. Kain na na.